Pagkatapos niya magtago, bigla na rin siyang lumabas para pagtanggaan sina Papa. Ano sabi ni Fonty? Wala. Wala daw siya maisip ng dahilan. Pero hindi ako naniniwala. Pakiramdam ko, konektado to sa lahat na nangyayari kay Wajid. He might have just given us the biggest piece of information about himself. Halos isang buwan din nagpapakita si Wajid. Sobrang ingat nun. Halos wala nga kami makuhang intel tapos bigla siya magpapakita ng ganong kaslapi. Magpapahuli siya sa CCTV ng walang suot na helmet para i-assassinate ka. Alam niyo, isa lang ang nakikita kong dahilan para gawin niya yun. Malaki ang galit sa'yo ni Wajid. Hindi ba pwedeng sira ulo lang talaga yung gagong yun? Di eh. Sa dami ng pwedeng targeted. Bakit patatay ni Alex? Siguro, galit lang talaga siya sa tatay mo. Pero bakit ka? Anong koneksyon ko sa kanya? Hindi naman pwedeng nagkasago pa kami dati. Ang bata niya pa nung huli ako masabak sa laban. Di ba ka anak siya ng isa sa mga napatay mo? Posible, pero halos lahat ng operation natin ang covered. Kailangan kong bumalik sa Mindanao. Hindi ko makikita dito ang koneksyon namin. Mukhang tama si Lucente. Posibleng ang anak ng dati mong nakasagupa si Wajid. Di hanapin na natin ang mga magulang niya nang matapos na ang problemang to. Abdullah, walang anak. Ito naman, accounted for ang dalawang anak. Isang confirmed dead, isang nakakulong. Deceased naman itong isang to. May nakalimutan tayo. Sino? Joseph. Alam nating hindi namatay ang dalawang anak niya. At hindi rin natin nakita yung pangkay ng isa niyang anak. Saan? Kaya pa ba? Kaya pa bang lumaban, anak? Kung hindi na kaya, anak, okay lang. Ginawa natin lahat para ipaglaban ang ating paninindigan at paniniwala. Kung gusto mong magpahinga, talikuran, ang lahat ng ito okay lang. Susunod ako sa'yo. Yan, tagal-tagal na natin. Bata pa lang ako, ginagawa na natin to. Lumalaban na tayo. Simula nang pinatay nila si Ama, lahat ng paghihirap, pinagdaanan na natin. Minsan hindi ko naisip na sumuko.
Hindi ko naisip na ikompromiso ang paniniwala ko dahil alam ko tama tong pinaglalaban natin eh. Hustisya para sa mga morong tulad natin na hanggang ngayon tinatrato pa rin tayo mga dayo sa sarili nating teritoryo. Hustisya para sa mga maliliit na tao na gusto lang naman mabuhay ng tahimik, na mapayapa, pero pati karapatan tatanggalin sa kanila. Hindi ko maintindihan eh. Pwede naman na tayo na lang mamuno sa atin, di ba? Bakit kasi? Nakakapagod. Pero hindi ako susuko. Hindi pwede. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Amat ni Hakim. Sa Al-Huraji, buhay ang anak niya. Buhay si Saal Al-Huraji. Si Wajid ay si Saal. Kailangan malaman agad ni Papa to. Tawarin mo ako, Alex. Pa. May kailangan ko sabihin sa inyo. Alam ko na kung bakit ka pinuntrihan ni Wajid. Pa, si Wajid ay si Saal Al-Huraji. Anak ni Yosef Al-Huraji. Pa, yung napatay niyo. Imposible ang sinasabi mo, Alex. Dahil kami mismo ang pumatay kay Joseph. Nadamay ang pamilya niya. Buong pamilya. Kaya yung nabasa mo. Pa, chinek ko na mabuti. Legit yung website sa Malaysia. Pa, nasa picture si Saal Al-Huraji. Estudyante. Professor niya si Wajid. Taktika ng kalaban ang gumamit ng alias. Kaya maaaring ginamit lang nila ang apelyidong Al-Huraji. Pero pa, Alex, hindi intel ang trabaho mo. Kaya wag mo na itong pakialaman. sorry pa. Gusto ko lang makatulong sa inyo. Naintindihan ko ang concern mo. Alam kong nag-aalala ka sa amin ng mama mo. Pero hindi ang mga Al-Huraji ang kalaban. Dahil wala na sila. Pupunta na ako sa regiment. Mag-ingat ka dito. Mas malinaw na ngayon, Bok, kung bakit ka pinupuntirya. Nagbabalik ang anak ni Joseph para maghigante. At posibleng hindi lang ikaw ang target niya, pati kami. Pero gano'n naman talaga, di ba? Kahit na sinong Poncio Pilato ang makasagupa natin, laging may nakaambang panganib sa mga buhay natin. Tanggap ko naman yun. Pero, paano ko malaman, General, na hindi natin sinunod ang pakiusap niya sa atin? Ang kinakatakot ko, kapag nalaman niyang buhay pa ang bunsong anak ni Joseph. Wok, damay na din kami dito. Kung nakinig lang kayo sa akin noon, hindi na sana tayo umabot sa ganito. So tinupad ko ang pangako ko sa inyo na palalakihin ko mabuting tao si Alex. Bakit hindi lang natin sabihin kay General ang totoo? Matagal na yun nangyari. Siguro naman maiintindihan niya na hindi natin kasalanan na nakatakas yung buong pamilya ni Joseph at inampun mo yung anak niya. Hindi mo kilala si Victor, Bok. Wala na tayong magagawa kundi panindigan natin ang mga sinabi natin. Ngayon, kung nagbabalik yung isang anak niya para maghigante, abay dapat mahadlangan natin yon bago pa malaman ni Victor ang totoo.
Hindi ka natatakot kay General. Natatakot ka na malaman ni Alex. Oo. Dahil ayokong mawala ng anak. Ginagawa ko to para kay Alex. Ano sa tingin mo? Kapag nalaman ni Alex na ako ang pumatay sa tunay niyang ama, ako na ang gagawa ng paraan para matapos na ang problemang ito. Hindi, Bok. Magkakasama tayo dito. Kasama mo ako. Alangan namang iwo ko kayong dalawa. Salamat. Ingat kayo. Nakikiramayo kami. Salamat at hindi nawala ang inyong paggalang kahit sa mga kaaway. Kahit magkaiba tayo ng pananampalataya. Away man o hindi, ang tao ay tao pa rin. Let's go. Inilibing ka na namin sa hukay, Joseph. Pero ngayong bumabalik ang anak mo, wala kami magagawa kundi pigilan siya. Isasama namin siya sa hukay mo kung kailangan. You may go, Sarge. Bok. Ako nang bahala kay Alex. Anong ibig mo sabihin? Habang hindi pa natin nakikita si Saal Al-Huraji, naisip ko na mas mabuting hindi mo na magkita si Alex at si General. Nilipat ko muna siya ng platoon. Malayo sa kampo. Sigurado ka bang tama yung desisyon mo? Bok, ginagawa ko ito para hindi siya magkaroon ng pagkakataon na sabihin kay General ang alam niya. Alam ba ni Victor tong desisyon mo? Hindi pa. Hindi pa alam ni General. Ano yung hindi ko alam? O sige, Colonel. Update na lang kita. Sir. Sino kausap mo? At ano yung hindi ko alam? Sir, I just talked to Colonel Adriano. Ipinaalam ko lang na inilipat namin si Private Marasigan sa platoon ni Lieutenant Lord. Fonty, you know very well na kailangan kong kausapin si Private Marasigan. Yes, sir. Pero the agreement was made with the deputy bago po kayo bumalik. And besides, may reported terrorist activity sa area of assignment. So we thought it would be best if there was someone like Private Marasigan in the team. Sige. Pero kailangan ko pa rin siyang kausapin. Yes, sir. Papaalam ko kagad sa CEO nila. Sir. Meron pa kayong kailangang malaman. Tungkol saan? Tungkol kay Abdul Wajid, sir. What about Abdul Wajid? Hindi Abdul Wajid ang tunay na pangalan, sir. Siya si Saal Al-Huraji. Al-Huraji. We are sorry for your loss. Pinapabot din ng Regional Commander ang taus-pusong pakikirami sa'yo. And Victor, lumabas na ang order mula sa General's Office. Nag-reshuffle ang leadership. Ano ibig niyo sabihin? May standing order na palitan ka as commanding officer ng team assigned to get Yusef Al-Huraji. Sandali. Teka, wala bang tiwala sa akin yung division commander? Wala siyang tiwala sa judgment ko? No, Victor. Sa nangyari sa pamilya mo, the headquarters cannot compromise the operations. Masyadong personal ang mga... Kaya nga gusto ko ako mag-lead ng operation dahil personal nga to sa akin. Hindi lang ang tropa kong namatay. Pati asawa at anak ko. I'm sorry, Victor. But the General wants you to rest. Kailangan mo ito. And when you're in good shape, tsaka ka bumalik. Sino papalit sa akin?
Pinapangako ko sa inyo, Julie at Sam, hindi mauuwi sa wala ang pagkamatay niyo. Kailan ko ba pinalagpas ang anniversary natin? Julie! Sam! Sam! Oh, Okay. Nabanggit sa akin ni Colonel tungkol dun sa change of leadership. kakausapin nga sa akin. Wala sa akin yun. Wala akong duda sa leadership mo. Para saan? Maging matalik kitang kaibigan. Bak, pangako mo lang sa akin. Uupusin mo sila. Wala kang titira ni isa man sa grupo ni Joseph Al-Huraji. Mangako kayo sa akin. Iganti niyo yung pamilya ko. Mabuti na lang, Bok, nagawa nyo ng paraan na mailipat ng assignment si Alex. Yun na nga ang problema eh. Kakaalis lang ni Alex, pinaparecall na siya kagad ni Mondehar. Mukhang di niya matanggap ang desisyon ng HQ na ipagpaliban muna ang pag-create ng cybersecurity team. Teka. Yan ba yung dapat pamumunuan ni Alex bago yung ambush? Oo. Akala ko ba hindi na itutuloy yan? Yun din ang akala ko eh. Kaya lalo natin dapat madali na paghahanap kay Saal. Habang hindi pa nakikita si Alex at General. Habang wala pa siyang alam. Nakahanda na ang tropa ko na naka-attach sa port ID. Kailangan hindi nila malaman na covert operation itong ginagawa natin. May balita na kaya yung team nyo sa kinaroroonan nila? May nahanap na ang tauhan ko. Bok, go signal mo na lang inintay namin. Saan muling nakita si Saal? Matapos niyang patayin si Akid, sinubukan niyang umanib sa ibang grupo. Kaninong grupo sila umanib? Hindi ko po alam kung anong grupo. Pero matatandaan ko po yung mukha niya. Kilala ko naman po si Hamad, pero bisibling sa kanya umanib si Saal. Matagal nang umalis ang grupo niya. Malaking grupo tong kay Usman. Lalo na tong kay Jemaah. Maliit lang tong Nasir Group. Base sa report na hawak namin, halos hindi na ito nag-i-exist. Kung aanib si Saal Al-Huraji, siguradong sa mas malaking grupo. Dahil ano naman ang mapapala niya kung sa mga pipitsugong grupo lang? Hindi po totoo yun. Sa karanasan ko po, umaanib ang isang grupo sa maliit na grupo kung gusto niyang hindi mapansin habang sila nagtatago. Alam mo naman siguro ang mangyayari sa'yo kung inuunol mo kami dito, di ba? Opo. Tama siya, Bok. Mahirap para sa isang leader na katulad ni Saal ang umanib sa malaking grupo. Dahil hindi silang hahawak ng liderato. Kaya kailangan tayo makasiguro. Iisa-isahin natin lahat ng grupo para malaman natin kung kaninong grupo sila magtatago.